The cat sat on the Caroline Balita, inihayag ng Korte Suprema ng Pilipinas na imbitahan si na Pangulong Puting Jr. at Vice Presidente Sara Duterte kasama ang dating Pangulong si Rodrigo Duterte upang dumalo sa mga pagdinig kaugnay sa mga ligasyon ng katiwalian na bumabalot sa kanilang administrasyon. Ang hapbang na ito ay naglalayong linawi ng mga isyo at mabigyang liwanag ang mga ulat ng na nag-ugat sa mga kontrobersyal na proyekto na kinontrata sa nakaraang mga taon. Ayon sa mga opisyal ng Korte Suprema, ang mga imbisigasyon ay nakatulong pagkakatuon sa mga posibleng paglabag sa batas at hindi tamang paggamit ng pondo ng bayan. Ang mga leader ng bansa na magbigay ng kanilang mga paliwanag at dokumentasyon upang mapatunayan ang kanilang katapatan at integridad. Ito rin ay isang pagkakataon para sa publiko na malaman ang tunay na estado ng mga isyo ng katiwalian na nag-ugat sa kanilang mga panunungkulan. Sa mga susunod na linggo, inaasahang magiging sentro ng atensyon ng mga mamamayan ang mga pagdibig na ito. Maraming Pilipinong umaasa na ang proseseng ito ay at bibigay din sa halaga ng transparency at accountability sa gobyerno. Ang ultimate na layunin ay ang mga kamit ang hustisya at mga tamang pamamahala ng mga yaman ng bansa para sa ikakabuti ng lahat. Well, ito nga ang balitang ating pagkakatutukan. Ngunit bagong lahat, siguro mag-subscribe at ihit ng notification bell para tuloy-tuloy ang pagtutok mo sa mga bago at nagbabagang balita dito sa Bangun Pinas. <coughs> naman sa inyo. At least ngayon, meron na. bilib ka talaga rito kaya no, kay BBM, no? ah nakikinig naman, eh. Sabi natin noon, huwag kayong sira na sira. Panayang sira nyo sa Duterte pag malaki nyo yung nagagawa nyo. Ngayon, pinagmamalaki po ni Pangulong Marcos yung nagawa ng kanyang administrasyon. Ha? Ah, ah, Pag-uusapan natin ito, no? 2.4 million ang naiahon sa kahirapan Congratulations. Yan ang nagagawa na may papaga doon, di ba? Yan ang administrasyon. Wala po nakakagawa niyan. Milyon-milyon po na sa kahirapan ng gobyernong to. Talagang uh, very good ka. Ah, Suriin natin. Nakaahon ba talaga sa kahirapan? <laughs> may minsan matatawa ka na lang rito. Eh. Okay. Ah uh, pag ito po yung angal po ng ano no uh, tinira na po kasi uh, lalakihan na naman yung budget eh. Dati 500 billion, aabot na yata ng 6 billion, 600 billion yung ayuda. Eh pumalag na po tong uh, mga uh, mga magsasaka, no? Yung food security tinira nila pati po tong uh, pamimigay ng ayuda. Uh, ah, lang natin, no? Yung kanina po ng mga eh hindi nga tat sila ano nga sila matobato nga eh. Ang ang kiniklaim nila matobato ba 'yon? Yung Las Cañas si Las Cañas nga eh, ang kiniklaim eh, uh, mga totoong kasama yan nila Duterte, di ba? Uh, hindi nakapanipaniwala. Eh, yung kanilang testigo. Nagtataka po ako rito sa mga, ano, sa mga congressman. Simple lang po yan. Narinig mo ba na inutusan ka ba ni... Mahirap po yung hearsay lang di ba? Sabi lang, narinig niya sa mga nakasama niya sa bilangguan. Ayun na 'yon, 'yun na 'yung pasabog 'no. 'Yun na raw 'yung pasabog laban sa mga Duterte. Alam niyo, eto lang po 'no. Dami pong problema ng bayan sa mga congressman at sa mga senador na rin. Napakarami po ng uh, problema ng bayan ngayon. Pero masyado kayong obsessed sa Duterte. 'No. Eh 'yung mga tapos uh, tapos na tapos na 'yung panunungkulan ni Pangulong Duterte, hindi na po siya presidente ngayon. Ano, expose, Ah, uh, pwedeng-pwede niyo na pong kasuhan, no? Wala naman, nagsabi na po si Pangulong Duterte na willing naman silang harapin yung kaso. In fact, ah, uh, na, may nagkaso ng congressman, 'di ba, sila Franz Castro. Daanin niyo na po kasi kasi hindi naman po kayo korte. Ang pinag-uusapan niyo ay hindi naman po yung uh, dahil gagawa kayo ng batas, no? Wala, mukhang hindi naman doon. Ewan ko rin na kung ano magagawa yung batas ah, uh, dyan sa mga investigasyon nyo. Kasi wala nang pogo lahat, no? ah, uh, ang dami pong pogo sa buong Pilipinas nakakalat. Pero ang, ang concentration nyo yun, yun sa Pampanga, no? Pampanga pa rin. Eh, hindi ko na maintindihan talaga yung... Tapos, eto po, andito kay... Kasi na kinakailangan na nila magpaliwanag eh, sa mga media eh, na bakit parang may obsession lang sila sa mga Duterte. Ayan, no? Uh, sabi ni Santa Rosa City representative Dan Fernandez. Fernandez said the problems up for discussion illegal activities inside Pogo etc., etc. It started under the term of then President Rodrigo Duterte. Y yun, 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 yun yung, matindi, no? Yung ini-stress nyo lagi yung yung under the term of uh, uh Rodrigo Duterte. Bakit po hindi nyo, uh, kung talagang problema yan, bakit hindi niyo harapin nyo ngayon? Kasi ang problema, uh, sinasamahan nyo pa ng propaganda. Eh. Si Pangulong Duterte, dinatnan niya na grabe po ang problema natin sa droga. Naawat na po yan, yung ngayong mga sinasabi ninyo. No? Yan pong mga sinasabi nyo na droga-droga uh, ngayon. Malaki na pong nabawas dyan. Yan po, siguro yung pagbabalik na lang yan. No? Pagbabalik na uli Simplihan nyo lang po. Yun yung nakakagalit sa inyo. Eh. Nagagalit yung mga Duterte supporter. Kasi pilit na pilit, pilit na pilit na po. Kung may problema kayo sa Pogo ngayon, lutasin nyo ngayon. Kasi sasabihin nyo lang, nagsimula kasi to, ay yung gagawin nyo ngayon? Uugatin nyo pa rin yun noon? Kasi si Pangulong Duterte, hindi namin na rin ganyan na nagsimula tong problema ng droga natin noong panahon ni Cory Aquino, panahon ni Pinoy, panahon ni Gloria, panahon ni era, wala pong ganun. May problema sa droga ngayon, lulutasin namin ngayon. Kaya wala kayo nalulutas eh. No? Kaya wala kayo nalulutas kasi may problema ngayon, lulutasin namin, ibibintang namin sa nagdaang administrasyon. Kung problema yan ngayon, lutasin nyo ngayon. Ganun lang po kasimple yun. Kasi kung ang isang leader na ang ang pananaw kagad eh, hindi ko naman inabotang ko na lang 'yan. Eh sino ba may sabi tumakbo makbo kayo? <laughs> sino ba may sabi na pagtakbo niyo zero zero ang problema, magsisimula na lang sa inyo? Dapat nung sinabi nyo, ang lulutasin ko lang yung mga problemang nagmula sa akin, hindi kayo mananalo. 'Di ba? Hindi kayo mananalo. Kaya mali yung mga tuntungan ninyo eh. Naman, nangangalahati na kayo. Malapit na kayo mga lahati sa administrasyon. ng administrasyon nyo. mag -e eleksyon na ng midterm. Ang dialogue nyo pa rin. Ito kasi, minana lang namin. Eh, ano kung minana nyo? <laughs> Sinabi ba ng gobyerno ni Duterte, ito ang Pilipinas, walang problema? Putyang... Nung tumakbo kayo, alam nyo, kaya nga ang sabi nyo, itutuloy. Tapos itong mga alipores nyo sa Congress, Panahon kasi ni Duterte yan eh, anak ng pupa. Laging panahon ni Duterte. May traffic ngayon. Eh, panahon pa ni Duterte, hindi naman nila nalutas yan. Yun lang palang, ano nyo, no? Yun lang pala, lahat po ng mamanahin namin problema, hindi po namin lulutasin. Dapat ganun kayo noon ang ampanya. Lahat po ng problema ang dinatnan namin, hindi namin kayang lutasin yan. Kaya iboto nyo po kami para pag may problema pa yan, isisisi namin sa nagdaan. O di dapat nagtapatan tayong ganun. Di ba? Simple lang naman yun. Hindi po namin kayang lutasin ang mga problema na dinatnan namin dahil hindi naman kami nagpasimula. Putya yung droga, kanino ba nagpasimula? Yung? Wala na po nakakalam. Wala na nakakalam kung paano po nagsimula yung droga sa Pilipinas. Pero yung matinong presidente, wala po nag nagkwento na ito ay nagsimula sa panahon ni gano'n. Kayo, bakit kayo ugat ng ugat? Wala kayong kayang lutasin eh. 'no? Wala kayong kayang lutasin ang dami pong problema ng Pilipinas. Okay. Ano ang pangunahin? Pangunahin po bang concern ng Pilipino ay uh, ay Duterte? At uh, dapat ng mga Duterte makulong lihan lahat. 'Yun po ba sinasabi nila? Hindi po eh. Taas ng bilihin, ha? Huh? Paano mapapababa yung yung uh, paano mapapababa yung presyo ng bilihin lalo na po ng bigas? o eh, ay natatanggap namin sa inyo naririnig namin sa pinuno ninyong mga congressman, imbes na kalutasan sa mga problema eto po ang inyong uh, speaker of the house ano po mga sinasabi uh, basahin natin ha ah. eto ang kalutasan sa mga eto sabi niya noong uh, uh, april Romualdez, ice close to 30, 30 pesos per kilo rice by june o sabi ni Romualde, sa June. Ano na lang yan, 30 pesos na lang o malapit na sa 30. Pagdating naman ng uh, May, sabi naman niya, uh, rice below 30 pesos per kilo possibly by July. Uh, inusog naman, July naman. Pagdating naman ng uh, June, speaker, sis rice price going down. Ay ngayon pala og oh, uh, July. Nung dumating yung July, hindi pa rin ang bigas, sabi naman ni speaker. Speaker, sis rice prices going down to 29 to 34 per kilo in August. O oh, yan, matatapos na po August. Kalahati na po tayo sa August. <laughs> September naman. <laughs> yan ang leader niyo eh. No? Sinasabi ng tao, wala kaming pakailam. Nagustuhan na dapat, dapat etong nasa utak niyo eh. Tapos na yung panunungkulan ni Pangulong Duterte. Kung ang purpose ninyo, ha, ay pababain yung kanyang uh, <laughs> kung ang kanyang uh, trust rating and approval rating. Tapos na po 'yun. Hindi niyo nakaya kasi tapos na eh. Alang nga na mag sa bagay eh, ginagawa nga pala yan ng ano ng Octa Arts Research. 'Di ba? Yung Octa Arts Dancers Research. Eh ginawa nga pala yan. Pro Marcos ka ba, Pro Duterte? Yun po ba gusto niyo? Mapababaan niyo ngayon yung popularidad ni Pangulong Duterte. Eh, hindi nung panahon niya. Anak ng tinapay. <laughs> wala eh. No? Walang katoturan. Yan, tuloy-tuloy lang sila. Kung sino-sino po, wala pong epekto. Alam na po namin lahat na ididiin nyo lang yung mga Duterte dyan. Pero ang tunay pong problema, hindi nyo nalulutas. Kung ganyan sana kay gasig, No? Sabayan ng Pogo. Yung pagdidiin nyo kay Duterte, kasabay ng Pogo ng Senado. Kayo naman dyan sa ano, yung ano naman, yung AJK naman. AJK ngayon po ba yan nagaganap? AJK po ba yan ngayon? Hindi. Nung, nung presidente pa si Digong, o, paano po yun? Pag natuklasan nyo po may kasalanan, pabababain inyo? sa pagiging presidente? Eh, wala na nga eh. <laughs> wala na nga eh. Kasuhan nyo na. Hindi naman kakasuhan. Kasi, ang mga ebidensya nila, sabi ni ganun, Ayaw pala nilang kasuhan kasi may masisira ay ICC. <laughs> Di ba? Pag kinasuhan kasi nila sa Pilipinas, nare nila na may umiiral tayo rito korte. Ayaw nga nila yun eh. Kaya expose lang sila ng expose. Wala po na rin, wala na rin nahihita. Para saan lang yun? Kasi Duterte, pag nasiraan nyo si Tatay Digong, masisira din si Bipisara. Ayan, uh, i-coconnect nyo kay BP Hindi po, malabo po. No? Malabo po mangyari yun. Isang anim na taon nang siniraan ng mga dilawan si Tatay Digong. Yan din. Kung paano nyo po pinip, uh, sinisira, huwag nyo po sabihin na mas magaling kay Manira sa dilawan. Eh malulupit yun. Ang, ang tindi ng training nun eh. No? Wala po nangyari sa anim na taon. Na, at least yung dilawan, ang tapang nila. At least yung mga dilawan, nung panahon ni Duterte sila naninira. Asa ah, sa bagay, dilawan din pala kayo. <laughs> dilawan rin nga pala kayo. Ano ba naman magagawa natin dyan? Eh kasi kakampi kayo ni Duterte noon eh, di ba? Karamihan ng congressman kakampi ni Duterte nung panahon ni Duterte. Kaya ngayon nyo lang sisiraan. Hindi nga umipekto eh. Si BP Sara ba gusto nyo? Pag siniraan yung EJK ni Tatay Digong, masisira si BP Sara? Eh nanalo nga pinakamalaking boto eh. Si Tatay Digong eh. Panahon ni Duterte pa sila naninira. Wala pong epekto, lalo na ngayon. Bakit? Wala pong pakialam 'yung mga Pilipino ngayon. Lalo niyo sinisiraan si Tatay Digong tapos palpak ang gobyerno, lalo nila nakikita na mas gusto namin noon. 'Di ba? Thank you very much kay Amic TV 45 UK sa 3 pounds. <laughs> sira kayo na sira. Eh, ang daming kapalpakan ngayon. Hindi nyo investigahan nasa nasan yung 5,500. Marami nagtatanong. Bakit hindi nyo investigahan kung nasan yung 5,500? Ah, kayo nga pala nag-budget, no? <laughs> Budget nyo nga pala yan, di ba? Bakit nyo nga naman kukwestiyonin yun? Lahat po ng kapalpakan ngayon, bakit hindi nyo inimbestigahan? O eto po, malapit na malapit sa mga Pilipino. Ang malapit sa mga Pilipino, pagkain eh. Mapababa yung presyo ng bigas. Pinag-usapan po yan na pababain yung, yung uh, taripa, yung tax. Yung tax po na pinapasok ng bigas dito, tsaka iba pang agricultural products, pabababain yung taripa para bumaba ang presyo. Bumaba na po yung taripa. Ibig sabihin, yung tax na nakokolekta natin sa mga imported na bigas, umunti na lang. Konti na lang yung tax natin. Pero willing magsakripasyo yung gobyerno para bumaba yung presyo ng bigas. Tanong, bumaba ba presyo ng bigas? Ah, hindi rin. Hindi rin pala bumaba. Di ba magandang yan ng investigahan nyo? Ha? Hindi ba mas maganda na yan ang investigahan niyo sa Kongreso? Kasi matutuwa sa inyo. Bakit hindi mo mababa presyo ng bigas? Binawasan nyo na yung tax ng pumapasok na imported na bigas. Parang may pakinabang kayo. Kala nyo, Duterte na naman. Alam nyo mga sinasabi lang ng tao? Duterte na naman. Ano ba balak nyo? Pababain sa pwesto si, si Tatay Digong? Matagal na pong wala sa pwesto. Wala pong purpose yan eh. Kung hindi nyo po kakasuhan si Tatay Digong, hindi nyo naman kayang piliting yan isasampinan nyo ba si Tatay Digo? Hindi nyo po kaya. Yung ipapahuli nyo dahil ayaw umatin sa inyo. <laughs> panahon niya pa yan. Yung panahon ngayon ang pinoproblema ng mga tao, ngayon kami interesado. Saan napunta yung budget ng PhilHealth? Yun dapat mga inimbestigahan nyo eh. Sinabi lang direkto, oy, may maganda akong nabasa, huwag ko nang banggitin kasi dilawan yung ano eh dilawan yung nagpaliwala. <laughs> hindi ko kasi alam yung yung sinasabi kasi ni Recto, no? Sabi ni Recto, di ba? Ah, uh, yung PhilHealth Hindi naman pera ng mga hindi naman contribution yung kinuha namin. Yung subsidy raw ng gobyerno. Pero parang iniisip ko, 'di ba nung una, ang iniisip ko lang, kaya nga nagbigay ng subsidy yung gobyerno dahil kailangan nila eh. Yung pala ang logic nga pala diyan, nagpa-member ang gobyerno ng mga PhilHealth na hindi naghuhulog. 'Di ba? Parang ano 'yan eh, parang nag 'di ba yung konsepto ng PhilHealth Maghul, parang pal paluagan, paluwagan, hulog ka ng hulog ngayon para pagka may time naman, pag ikaw naman nagkasakit, ikaw naman ang makikinabang sa PhilHealth. Pag pamilya mo naman nagkasakit, makikinabang ka rin. Eh paano yung mga hindi naghuhulog? 'Di ba? Isinama nila sa PhilHealth. Sinaman niyo sa gobyerno, hindi naman naghuhulog yung mga yan eh. Kumbaga sa paluwagan, dapat yung makakatonggap lang ng sahod sa paluwagan, yung mga naghuhulog lang, di ba? O sino po maghuhulog doon sa mga minembro nyo, namimigay kayo ng mga pill health card? Isa yan sa mga ayuda nyo eh. Gobyerno, namimigay, o oh, yan, may pill health ka na. Wala akong trabaho, may pill health ako. Oo, oh, ayuda yan. Sino mananagot nun? Kaya merong subsidy. Kaya kayo nagbibigay. Yan yung hulog ninyo. Kasi hindi sila naghuhulog eh. Yung mga may trabaho, naghulog obligado. Di ba? Okay lang yun, hindi masakit. Ikaw, meron kang uh, PhilHealth. Nagkasakit ka. Dapat makinabang ka sa hulog namin lahat. kung Kumbaga tayo lahat, bakas-bakas tayo dyan sa PhilHealth para pag may nagkasakit sa atin, may makukuha tayo sa PhilHealth. E eh, paano yung mga hindi nagbabakas? Paano yung hindi naghuhulog? Gobyerno may sagot yan. O yung sagot nyo, kinuha nyo. <laughs> sagot pa rin namin. sagot pa rin namin yung mga minembro nyo dahil pinamigay nyo yung PLL card. Kalukuhan talaga ng mga to eh. Di ba? Yun nga pala yung sagot. Kaya pala kayo nagbibigay ng subsidy para dito sa mga tao na to eh. Buti nga napag-usapan yan kasi 500 billion para raw yung pera Tinesting muna ba? Testing muna. Pag walang pumalag, puta kunin lahat yan, estib lahat yan. Taasan nyo yung benepisyo ng miyembro. Dalawa lang po pala, dalawa lang yung nakalagay sa batas. Tataasan mo yung presyo na, yung benepisyo or bababaan mo yung premium, bababaan mo yung hinuhulog. Kung masyado ng maraming pondo yung PhilHealth, hindi nyo babawiin. Okay, sana may mangyari doon sa mga nagsampas sa Supreme Court. Okay, punta po tayo rito sa iba pang balita. Nakakatuwa tong pamilya Duterte. Uh, dahil nagsusuportahan, no. Ah, uh, si ano muna si Ayan, no? For the first time na buotong pamilya na to. Mukhang kagagawan to ni BP Sara, siya pinakamasaya eh. Ayon po kay BP Sara, ay sinusuportahan sinusuportahan po ni BP Sara itong kanyang kapatid. Basahin natin. BP Sara is fully supporting A bill filed by her brother, Davao City First District Representative Paulo Duterte that would mandate all elected and appointed officials, including the President, to undergo mandatory random drug testing every six months. So, sumusuporta po. Tinanong din si BP Sara. Sabi ni BP Sara, naririnig ko po yung panawagan nyo na ma mauna kami. na mag -ano. Ang gusto ni BP Sara, sige mag-hair mag ako, pero dapat dalawang, uh, hindi lang yung isa. Kumbaga, meron meron third party na titistigo. Kunwari etong laboratory nito, halimbawa, St. Luke's yung mag uh, ano sa akin, yung karibal ng St. Luke's. Ano ba karibal ng St. Luke's? Makati Med, halimbawa ganun. No? St. Luke's kukuha ng hair follicle ko, Makati Med dapat naka-observe kung tama yung ginagawa. Magandang ano yun, no? third party. Maganda yung sinasabi ni BP Pero mas malupit po yung sinabi ni ano. Ah, uh, yung sinabi ni ah uh, congressman ay ni Mayor Basti, Ito <clears throat> po. Buti may buti paglabas ng salita ni Baste. Ayan. Ano ko ha? Ito po tanong sa kanya. Baka Uh, siya daw ang target ng demolition. Isa raw siya sa target ng demolition. Actually, ang target ng demolition ngayon, buong pamilya Duterte. Eh. Yung kaninang testigo, ang uh, ayon sa kwento sa kanya, ng sa bilangguan. <laughs> Involved daw sa droga si Pulong, si Michael Yang, at si Mans, Mans uh, Carpio. Yung pong asawa ni BP Sara. So buong pamilya Duterte na. Ito naman kay Basti, uh, ang demolition job sa kanya. Ano pa ba sabi ni Congressman ba ay ni Mayor Baste? Ano pa ba ubos ng paninira nila sa akin? Ano pa bang ibabato nila sabi ni Mayor Baste? Ayan, nag-edit-edit sila na nag picture yung picture ko, inedit-edit na may hawak akong nagko-cocaine. Oh, kita niyo po ba yung mga Duterte ha? Si sinabi niya, inedit na nga nila picture ko eh, para magmukha ako nagko-cocaine. Okay, pero hindi po doon natapos. Kasi yung BBM admin eh, sasabihin lang, edit lang yan, deepfake lang yan, tapos tapos na. Di ba? Dapat po hindi ganyan yung pagtatapos. Tignan po ninyo sinabi ni Basti. inedit edit na nila picture ko na may hawak akong cocaine. Ano kasunod niya? Naloko na, sabi niya. Okay, andali lang naman yan. No? Ang dali lang naman ni ba sabi ni Baste, ang dali lang naman 'yan. Magpa-drug test lang tayo. 'Di ba? Inedit niyo picture ko na, na mukha ko nag nag uh, madali lang naman ano, yan? madali lang naman 'yan. Magpa-drug test tayo. Mr. President, magpa-drug test tayo. Isama mo yung mga anak mo. 'Di ba napakadali lang po? Kaya masarap maging pinuno yung mga Duterte. No? Pag pinagbintangan nila na eh, inedit nyo lang yung picture nyo, pero simple lang din. Ang kasagutin nila. Para mawala duda sa atin, magpa-drug test tayo, Mr. President. Sama mo mga anak mo. Madali lang naman yan. Yung pong mga hamon na gano'n walang takot, no? yung mga walang takot na hamon. Kasi wala naman silang itatago eh. Eh wala pa lang tinatago eh. <laughs> Kung walang kasalanan pala eh. Yung sinasabi mo walang kasalanan, walang tinatago, bakit hindi kay bakit hindi mo paharapin yung mga amo mo sa ICC? Magkaiba po 'yun. No? Eto po nananawagan na, malawak na po yung panawagan, mas kasi mayor magalong ng Baguio City nananawagan na. Ewan ko yung mga pare, bakit tayo manawagan ng drug testing? Malaki ba donasyon mga kaparyan? <laughs> Iba po yung ICC. Wala pong jurisdiction yung ICC. Pero mamamayang Pilipino na yung nananawagan. No? Mamamayang Pilipino na yung nananawagan na magpa-drug test na kayo. Eh yan yung pinaglilingkuran niyo. Gusto ng mga Pilipino na makatiyak na yung gobyerno, ano yung sinabi ni BP May sinabi pa si BP Balik ko lang muna. Okay. Bakit bakit gusto ni BP Sarah, no? Bakit nga sinusuportahan? Yes, of course. Oo. Unang-una dapat talaga na mapanigurado nating lahat na nasa tamang pag-iisip yung ating mga public officials, kasama na ako doon. Ah, uh, 'di ba? Kaya dapat yung mga public officials sigurado ma sigurado natin na nasa tamang sa mga pangyayaring iyong araw, ang pag-uulat nito na ay nagtatapos na naway nagbigay ito ng karagdagang kaalaman at pag-udnawa sa mga pangyayari sa ating lipunan. Patuloy tayong maging bahagi at mapanuri sa mga susunod na kaganapan. Maraming salamat sa inyong pagkikinig at pagtangkilik sa aming balita. Hanggang sa susunod na pagkakataon, ito ang Bangon Pinas nagbabalita para sa inyo.